Hey mga bossing, hi guys, mag-repair pa tayo ng welding machine mga bossing, Yamato welding machine. Ito mga repairo ng mga boss. Kanyata ni bawang sugda itong pag-repair ito. Kapag repair ito mga boss, ito ang testingan o kung sa ilakaw na itong trabaho. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe mga boss. Ito ang isudan mga boss, ito yung tiwas ng trabaho. Pagkuhan ang kablin ang sipayan. Tapos ang higpitan para kulay ko sa brown. Testing tapos may handle kanilang amplit.
ato ni gipanita niya ang parato 20 mga boss. Ato ni ka para naka-testing ta. Kung magana ba itong trabaho mga boss. Kani sa to 20. Kani siya lengwa na nito. Kani po welding na ito mga boss. Kita magana ito kandor mga boss. Ato rin pagkagplayos ang buwan. Flyer. Ato rin testingan. Kani atong ground out, kani Martin mo. Atong iba dito ang ito lang ilugpit rin. Na? Mali ito outlet mga boss. Ito isaksak. Manirad mga boss yung rad. Kanya itong kable at ano yung bugkos. Kung magano ito kandol kayo testing ko naman ito. Pangalan niya ito lang pagkat pliers. Ano pliers itong gamit. Ito sa nitap yung kondisyon. Awang mga boss. Ayos na, ayos na. Tapos off.
testing ito mga boss. Wala na ito gamitin yung handle. Hindi na ito ang gitira na ito. Limtap your welder mga boss. Ato, nag-repair ta sa welder. Naman yung agin nga, pero hindi kita ka mga welding or testing. Limtap your welding. Ato sa pag-repair lang. Naman yung mga boss. Nag-repair ta sa Yamato welding machine. 250 amperes. Ano yung material itong testing. Wala mo gamit itong handle. Yan, testing ka naman ta. At least nag-function na siya. Bahala o bati o agi. Saan i-function na itong repair. Mga welder na bahala ni. Kung sa pag-adjust sa kuso o ginay. Tapos sa ari na tagoto mga boss. Huwag mo kalimutan, mag-subscribe, share, like, and follow. Maraming salamat po sa inyong mga bossing. God bless po. Paalam.